Hello guys! Welcome to our channel! Ngayon po kami ay nandito sa aming backyard at yung mga alaga namin ay ito po yung alaga namin yung nagame dito ayan po yung mga alaga ni baby girl ko. Bebelin! Bebe! Where's your pet there? Ito yung mga alaga namin, no? Ayan. Ayan, gutom na yung mga manok ko. Ito. Hapon na kasi dito. 5 o'clock na yata. Ayan. Yan yung alaga ni bebe ko. Makuha kami ng kasi yung aming yard sa gilid ng bahay ay hindi pwede aming grass sa gilid ng bahay pala, hindi pwedeng kainin ng aming ng aming goat kasi naglagay kami ng poison para sa weeds. Hindi pa umuulan, kailangan mo nang umulan bago yun, mawala yung poison. Ayan yung mga manok ko. Let's go na, bebe. Kuha na tayo. Be, kuha na tayo ng ng dahon, ng sanga, ng dahon ganyan, no? Kunin namin. Puro green na dito sa aming kapatid. Open again. No, we can get leaves. Come on. Nakuha kami ng leaves. Dito sa maraming puno namin dito. Laki dyan. Ayan, mga puno dyan. Makuha kami ni Bibi ng papakain namin doon sa kambing. Doon din sa kapitbahay namin, maraming doon. Hello guys, dito ako kukuha ng ito mga leaves dito sa taas. Kita mo, bebe girl, lalin ba kukunin mami mo dyan? Bebe! What? Ito girl, ito yung ko. May dala ko. I felt something touch my hair. I'm sorry, May guys. dala akong pang putol ng ng sanga. See these leaves up here? Parang hindi ko yata And kaya. see those? Parang mataas. Watch her do this. Parang mataas, bebe. Kind of helps her doing that. Whoa, that's a lot. No, it's not a lot. It's only small. A saw? Parang ito na lang nasa gilid. Kukunin ko. Mom, I want to. Can I try? No, Okay, guys, so I want to show you a secret. She got white hair, guys. Just letting you know. Wait a minute. Just never mind. Oh well. She's trying to cut these. Okay. Now you see this on the floor. Wait. Whoa, look at those leaves. Now we should be going to chicken now to feed them it. Do not hit me with that. No. And I mean it. Okay, guys. Ito guys, yung My mom's ito lang yung now ko. holding Tama na I'll lang ito feed na. them. Ayan guys. Pinapakain ng anak ko yung kanyang kambing. This kambing are amazing. Goat. Sa gilid ko, meron pa akong pagkain ng ang mga alaga ko naman mga alaga ko naman nagkakain ng mga bebe. Ito'y para sa ko. Para sa pero
Pero yung mga manok They ko, ate 'em gustong But they unahan yung kambing ng mga manok. Ayan, yan yung gusto nila. Gusto nila itong mga ano, kaya leaves. Everyday, ng mga leaves. Tapos I wanna binibigay. do this with you every day, Mom. Yan. I wanna rip Yung manok ko naman, nagutom na. Andito, naiwan yung isang naiwan yung isang sanga. Yung mga manok ko naman, gusto nila yan. Gusto din nila ng ano. Pakainin ko sila ng ano nila. Ito yung sa mga manok ko. Ayan. Ito namang gusto rin kumain ng chicken feeds. Nakikisalo sa mga manok ko. Hey, malis ka dyan. Alis. Ayaw. Ito na, unahan yung alaga ko, mga manok, sa pagkain. Bigyan ko dito ng ano. Ayan, oh. Oh, be careful. Why is the chicken eating some? I don't know. Can I let them? Hmm? Should I let the chicken eat less when we... Like, I'm gonna. I don't know then. Oh boy, talsikan yung mga ano din eh, oh. Box.